Ayan, tagayan nyo naman ako. Nagpapasangil lang talaga ako maglibot, pero ang tunay na sadya ko talaga ay tagay. Welcome back mga kachapsoy. Nandito po tayo ngayon sa aming barangay, sa barangay Magsaysay, Lauang, Northern Samar. At kasalukuyan pong nagaganap ngayon ang Barangay Christmas Party 2022, kung saan nandito po lahat ng barangay officials at lahat po ng mga taga dito sa amin, sa aming barangay, sa barangay Magsaysay. Ayan, tara libo tayo mga kachapsoy. Hahayu. Yan, mga puraw pa sila mga katsapsoy. Ano ba yan? Wala na akong buses. Ito po ang karaniwang tanawin, yes mga katsapsoy, kapag mayroong sayawan, inuman, ang lahat po ng mga residente ay lumalabas galing sa kanilang maghapong pagtatrabaho. At syempre makikipagsayawan sila, makikipag-inuman, at syempre mag-i-enjoy. Ganito po kaganda, ganito po kasarap, ganito po ka-enjoy ang buhay probinsya. Kahit po yung mga mahihirap, yung mga may kaya, sama-sama po silang nagsasayawan, nagtatawanan, at syempre nagbabanding kapag may ganitong sayawan. Ayan, yan, nandito po tayo ngayon at lilibutin natin. Ayan, tagayan nyo naman ako. Nagpapasangil lang talaga ako maglibot, pero ang tunay na sadya ko talaga ay tagay. Ba't ba kayo nag-hi lang sa akin? Wala man lang nag-aalok ng tagay. Mga gagi kayo. Isa pa ito, oh. Nag-hi lang, nag-smile pa. Walang tagay. Ang sarap pa naman ng pulutan nila. Ayan, inihaw na na tawag dito, inihaw na dagang bukid. Yay. Ay. At ayan, enjoy na enjoy mga katsapsoy. Nag-uumpisa pa lang ang gabi, kaya yung mga nandito mababait pa. Pero sa totoo lang, mababait naman po talaga yung mga tao, mga residente dito sa aming barangay. At wala pong naghahanap ng away kapag may ganitong sayawan. Yes yo. Ayan, ang gaganda nyo. At sana pamaskuhan nyo na rin ako. Ayan, kahit isang puto man lang, oh, mayroon dyan sa misa nyo. Yan, shoutout sa iyo. Sa inyo pala, ano ba yan? At nandito, malapit sila sa stage, ang tawag sa kanila, malapit sa abo. At ayan, ito po ang aming presidential table, at nandito po ang aming mga barangay officials. Ayan si Kapitana, oh, magbibigay yan ng pamasko sa akin mamaya. Nako, shoutout sa inyo. At ayan, lapitan natin ang sound system. Win. Nandito ang aming barangay official. Ayan, si Paidigo, ang aming kagawad, yan, sa SK chairman yan. Yes you. Nako, si kagawad talaga. Isinabay pa yung anak, pinasiguro talaga na makapag-hi. Ayan, at lapitan natin nandito. Sila dito ang mini presidential table. Ayan, shoutout sa inyo. Yes yo. Ayan, parang galing na ako dito Ayan, nilibot ko lang uli. Balikan ko lang uli. Ayan, ito naman dito yung mga parangan. Ayan, sila po ang mga parangan dito sa aming barangay. Pag sinabing parangan, mga bagahorn. mga bata pa. At ayan mga katsapsoy. Yes you. Ayan, nagdadanis ang gagaling. Yan po ang aming bisita galing ng San Roque. At ayan, ang kapares niya ay isang kagawad, si Papay Orlan. Nandito din sa May Inday. Ayan, sige. Nako, para kayong nanggigigil sa plaza. Opo. Ayan, sige, galingan nyo. Mag-udok-udok kayo. Huwag kayo mag-alaala sa amin. Masaya na kaming nanonood sa inyo. At ayan, ito. Yan. Kahit bata pa,
tinuturuan ng magdani sa plaza. Grabe, nakaka-proud. At ayan. Shoutout po sa lahat po ng barangay officials ng Barangay Magsaysay sa kanilang pagsusulong na mabigyan ng magandang pamasko, ng magandang kasiyahan yung mga tao sa pamamagitan ng sayawan na ito, sa pamamagitan ng Barangay Christmas Party na ito, na makapagbigay saya at ngiti sa mga labi ng mga residente na kahit papaano ay maibsan ang kanilang paghihirap sa buhay. Kahit po mahirap ang buhay, dapat po ay may kasiyahan naman, at ito po ang ginawa ng aming barangay officials dito sa aming barangay. Kaya ayan, yung mga tao sabik na sabik kabilang na ako, sabik na sabik sa mga ganitong kasiyahan at sayawan at inuman. Ayan yung mini presidential table namin. Ayan, share sa inyo. Thank you. Okay, adiha, ano na ginatag sa app? Bring you Urban Tulo Kabugoos. Ayan, nagpalaro na nga. At ang unang laro, bring me 3 uban, 3 puting buhok. Ayan, sino kaya yung makapagbibigay? Pwede daw buhok sa taas o pwede buhok sa ibaba. Yay. At ayan, nangarahibot na ko. Ito na, meron na. Ay gaga, meron na. Sige, sundan natin kung ano yung ipinapakita niya. Kung totoo bang may uban siya. At ayan, tingnan natin, nakiusyoso tayo. Ayan, ang sabi ni Kagawad, 3 nga, 3 uban, at may kasama pang lisa. may bonus pa daw na balakubak. Ayan, isa pang bring me. At ayan, pinakukuha nga valid ID daw ng senior citizen. At ayan, shoutout kay Ma'am Rosario Asibron. Siya lang naman po ang nakapagbigay ng valid citizen ID. Tinatanong nga dito kung valid ba ang kanyang ID. Ang sabi niya, valid daw po dahil nakakubra pa lang kahapon. At ayan, congratulations ma'am. At ayan, isa pang bring me ang isinagawa, at nanghihingi nga ang management ng isang valid na sidula. Ayan, may makapagbibigay na nga ba? Ayan, tinitignan ni Kagawad at hiyayang sabi ni Kagawad, bakit naman daw, hindi naman daw yan sidula, listahan daw yan ng mga utang.